Ito ay noong mga 544 to 421 BC sa lupain ng Nephi. Ang propetang si Jacob ay nagbabala laban sa Kapalaluan at itinuro na nalulugod ang Panginoon sa Kalinisang-puri. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa ang Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Jesucristo. Itigil niyo yan! Tigil! Nasaktan ka ba? Salamat. Halina kayo. Mga minamahal ko, ako ay labis na nabibigatan dahil sa aking labis na paghahangad at pag-aalala para sa kapakanan ng inyong mga kaluluwa kaysa noon. Nagdadalamhati ang aking kaluluwa at nanliliit sa kahihiyan sa harapan ng aking lumikha na kinakailangan kong magpatotoo sa inyo hinggil sa kasamaan ng inyong mga puso. At labis ko ring ipinagdadalamhati na kinakailangan akong gumamit ng matalim na pananalita hinggil sa inyo sa harapan ng inyong mga asawa at ng inyong mga anak. Marami sa kanilang mga damdamin ay labis na mapagmahal at dalisay at maselan sa harapan ng Diyos. Kung aling bagay ay kasiyasiya sa Diyos. Kaya nga nahihirapan ang aking kaluluwa na ako'y mapilitang magsalita dahil sa mahigpit na kautosang aking tinanggap mula sa Diyos. Nabalaan kayo sa inyong mabibigat na kasalanan na nagpapalaki ng mga sugat na mga nasugatan na sa halip na paginhawain at pahilumin ang kanilang mga sugat. Ngunit, dapat kong gawin ang mahigpit na ipinag-uutos ng Diyos at sabihin ang inyong mga karumal-dumal na gawain. At ito ang ipahahayag ko. Marami sa inyo ang nagsisimulang maghanap ng ginto at ng pilak at ng lahat ng uri ng mahahalagang inang mina kung saan ang lupaing ito ay lubhang sagana. At dahil ilan sa inyo ay mas maraming natamo kaysa inyong mga kapatid, ang inyong mga puso ay naging palalo at pinatigas nyo ang inyong mga leeg at nagmalaki dahil sa kamahalan ng inyong damit. At hinahamak ang inyong mga kapatid sapagkat inaakala ninyo na kayo ay nakahihigit sa kanila. Akala ba ninyo ay pawawalang sala kayo ng Diyos sa bagay na ito? Hindi. Isinusumpa niya kayo. At kung ipagpapatuloy niyo ang bagay na ito, ang kanyang paghatol ay madaling sasapit sa inyo. O naway makinig kayo sa kanyang inuutos. At huwag hayaang wasakin ng kapalaluan ng puso ang inyong kaluluwa. Ituring ang inyong mga kapatid ng tulad sa inyong sarili.
maging mapagbigay upang yumaman silang tulad ninyo. Bago kayo maghanap ng kayamanan, hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos. Matapos kayong makatamo ng pag-asa kay Kristo, kayo ay makatatamo ng mga kayamanan kung inyo itong hahanapin. At hahanapin ninyo ito para sa hangaring gumawa ng mabuti. Damitan ang hubad, pakainin ang gutom, palayain ang bihag at bigyang ginhawa ang may karamdaman at ang naghihirap. Ang bawat nilikha ay magkakasing halaga sa kanyang paningin. Tatapusin ko na ang pagsasalita hinggil sa kapalaluan. Kung hindi lang kailangang magsalita ako hinggil sa mas mabigat na kasalanan, labis na magsasaya ang aking puso dahil sa inyo. Wika ng Panginoon. Hindi nila nauunawaan ang banal na kasulatan dahil pinangangatwiranan nila ang pagpapatutot. Dahil sa nasusulat hinggil kay David at kay Solomon na kanyang anak. Totoong sina David at Solomon ay maraming asawa at kalunya. Nakarumal-dumal sa aking harapan, wika ng Panginoon. Sapagkat walang sino mang lalaki sa inyo ang magkakaroon maliban sa isang asawa. At hindi siya magkakaroon ng mga kalunya, sapagkat ako, ang Panginoong Diyos, ay nalulugod sa Kalinisang-puri ng mga babae. Kung loloobin ko, wika ng Panginoon ng mga hukbo, na magbangon ng mga binhi sa akin, ay uutusan ko ang aking mga tao. Kung hindi ay makikinig sila sa bagay na ito. Sapagkat masdan, ako, ang Panginoon, ay nakita ang kalungkutan at pagdadalamhati ng mga anak na babae ng aking mga tao dahil sa kasamaan ng kanilang mga asawa. At hindi ko tutulutan, wika ng Panginoon, na ang panangis ng mga kaaya-ayang anak na babae na aking inakay palabas ng Jerusalem ay makarating sa akin laban sa kalalakihan ng aking mga tao, wika ng Panginoon. Mga kapatid, nakarating kayo sa masidhing sumpa. Nakagawa kayo ng higit na kasamaan kaysa sa mga lamanita na ating mga kapatid, sapagkat masdan, mahal ng kalalakihan ng kanilang mga asawa. Mahal ng kababaihan ng kanilang mga asawa at mahal nila ang kanilang mga anak. Sinaktan ninyo ang mga puso ng inyong mga mapagmahal na asawa at nawala ang tiwala ng inyong mga anak. Dahil sa masasamang halimbawa ninyo sa kanila. At ang hinaing ng kanilang puso ay nakarating sa Diyos laban sa inyo. Sinasabi ko sa inyo na dalisay sa puso. Umasa sa Diyos ng may katatagan ng isip. At manalangin ng may labis na pananampalataya. At Kanya kayong aaluin sa inyong paghihirap. At Kanyang isasamong inyong kapakanan. At magpapataw ng katarungan sa naghahangad ng inyong pagkalipol. Ngunit sa Aba, sa inyo na hindi dalisay na puso, kung hindi kayo magsisisi, ang lupain ay masusumpa dahil sa inyo. Pakatandaan din na dahil sa inyong karumihan, ay maaaring dalhin ninyo ang inyong mga anak sa pagkalipol at ipapataw sa mga ulo ninyo ang kanilang mga kasalanan sa huling araw. O aking mga kapatid, gisingin ang inyong mga kaluluwa. Tigatigin ang sarili na kayo ay magising sa pagkahimbing ng kamatayan at magsitakas mula sa pasakit ng impyerno upang hindi kayo maging mga anghel sa diablo. Amen. Amen. Tayo na mga anak.